Good morning mga moms! Hi! So it's another day. And ngayon nga ay Wednesday na. No, and may klase na. So, kagabi kasi, kahapon, from the store, may nalutong ulam na since walang klase, naiwan. So, kinuha ko kasi baka masira. Ngayon, iinitin ko. So, para na sa ganun, makain mo ulam namin dito sa farm kasi sayang naman bago ako magpunta ng pwesto. That is the adobong atay. Hindi ka pala sumama kagabi. And happy birthday nga pala to Jigjag. She is now celebrating her 48th birthday. 31st. I need 30. 36 din. So this is the atay. Mostly talaga to may balon-balunan at may balon-balunan ng partner. Adobo. May iba pa bang pwedeng luto sa atay? Maliban sa adobo. So sabi nga nila ang adobo daw mas masarap lalo na kapag tumatagal. Kapag mas matagal siya, mas sumasarap yung lasa niya. Naanohan siya. Pinadadagdag. So para medyo dagdagan natin siya sabaw. The adobo nga. This is our adobong atay. Actually, naluto na to ha. Kaya iniinit na lang din namin. Kasi nung nagluto nung Monday, may bagyo. So, walang klase. Kaya nangyari, ayan. Inano siya. Na-stuck. Hindi naman nabit-bit nila hindi naman nabit-bit nila Michelle. So after this, pwede na natin lagyan ng konting suka kasi I already put the soy sauce. Ayan. Ayan. Tapos dito naman yung ating boiled egg. So ang daming 2, 4, 6 10 itlog pala yung na-boil. Hindi rin kasi siya natinda sa sayang. Kaya sabi ko, uwi na lang dito para makain. Dito naman ay yung native chicken na natira kahapon. Bango. Mostly tinola naman ang gusto ko sa sa manok. Kaya anong klaseng adobo ang gusto ninyo, mga moms? Lamig ba? Ayan, patitikim na natin sa kanila kung tama na ba yung lasa. Hirap na baka mamaya maalatan sila o matabangan. Patikim. Patikim ba? Tikman. Yung atay. Ito naman, akala mo talaga may visa na siya ng Japan, ganyan na siya umarte. Ha? Paano? Tabang? Oo naman. Malasa naman. Malasa. So baka mamaya hindi magustuhan ng Chinese. So sila ngayon yung naglalabada. Clear na yung hindi pa naman clear na clear. Tsaka hindi pa siya crystallize. Ayan. Pero at least, diba? Hindi na siya tsokolate. Okay, so now we're ready to go na kasi naano ko na yung ulam. So may klase na daw ngayon. Kaya pupunta na ako sa store.
Pero bago yan, ay tingnan natin yung ano. Andito na, since nawala na yung ano, nawala na yung baha, pagbaha o yung mataas na tubig. Tingnan natin kung anong ginagawa nila ngayon dito sa daanan. Yeah, wow! Tapos na talaga ang waiting shed / sampayan. Yan. Okay na siya, o diba? Bongga na siya. Kering-kering na. So dito naman, ito na yung tulay. Oh. Inaayos na ulit nila yung tulay. Naayos na yung mga bato, yung magiging hallway at daanan. Agoy! Agoy! Ha? Yung Yosi. Ano ba? Saan? Ay, ga! Sira ulo to. Wala ano kinakalabit mo. Wow. Oh, thank you. Punta na akong store. Oo. Dugtong ko lang mamaya. Okay ra? Di pa. Ay! Dito na lang ako, no? Dito na lang ako sa kabila dadaan. Pero parang lakas pa rin, no? Pwede na ba dyan? Sure ba? Ayun naman yung sinasabi ni Brenda, yung concern niya. Yung mga bato dito sa may gilid. Ayun po. Yung mga yan. Yan. Sa video niya, gusto niya paayos daw yung pag-ano. Kasi yung mga bato nandito na sa gilid ng pwesto niya. So hindi na, nawala na yung daluyan ng tubig dito sa side sa kanan. So that's all for now mga moms. Tawid na tayo. Ngayon medyo okay na siya. Matatawiran mo na siya. Matatawiran nyo na po. So pwede na kayo dumala ulit dito. Makabisita. So sa bigat kong to, masasabi ko safe po ang tawiran ng tulay. So okay siya. So you can see medyo clear na. Ano na. Hindi na siya ganun katsokolate yung tubig. Kaya okay na siya. So yung mga bato, inaayos na lang nila para yung magiging daanan ng mga tao. So balancing na lang tayo. Di ba? Yan na. Tcharan! Ngayon naman ako on the way na ako sa aking store. Kasi ngayon lang kami ulit nagklase. So excited na rin ako na makita yung tindahan na what do you call this? Basta, nagtitinda na ako ng ulam. See ya! Bembem TV is here! Hindi ako kumain ng manok, ha? Good morning! It's a prank! Hinintay ka namin, eh. Ayun na po. Tapos na nila to. Hala, grabe, lakas si tatay, oh. Good morning, hinaguan!